Hey guys! Welcome back ulit sa akin channel. It's me, Lagrada ulit. Para sa panibagong video na naman to, it's gonna be a tutorial video ulit. So, ang i-share ko sa inyo ngayon is paano maglagay ng white border sa ating picture. So, like this. Dito, gaya ng picture na to. Ayan. So, usually ginagamit yun kapag gagawa kayo ng thumbnail. Para sa thumbnail nyo, yung picture na yon. Mas maganda kapag may border yung picture natin. Hindi siya plain, 'di ba? Hindi siya plain tingnan kasi kung titingnan mo siya na may border, picture mo, mas attractive siya, 'di ba? Mas maganda yung visual mo. So kung makikita 'yun ng viewers mo, parang nakaka-attract, edi mas mapapanood 'yun yung video na in-upload mo. So kung hindi mo pa alam kung paano maglagay ng border, then tuturo ko sa inyo ngayon. So, ang gagamitin nating dito, editor is the picsart kasi yun yung merong border. So, hindi ko lang alam yung ibang apps for editing na pwedeng gawin yung pagbo-border. So, let's go! So, start po natin. Punta lang kayo dito sa picsart na app. So, pipindutin nyo dito yung plus sa baba. Ayan, sa center. And, kuha lang kayo ng picture na gusto nyong lagyan ng border. So, mag-scroll lang ako dito. So, for example, itong picture ko na to. So, ayan. Ang gulo, diba? Nasa kwarto. So, gagawin nyo is ka-cut out nyo lang yan. Pindutin nyo yung cut out. And, i-outline nyo po siya. So, kukulayan nyo yan, yung part ng picture na yan na gusto nyo. So, ayan. Then, dito yung arrow po sa taas. Pindutin nyo lang po yan. So, check natin kung maganda yung pagkaka-outline natin. So, ito. Hindi siya buo. So, pindutin nyo dito, i-unhide nyo siya or unsee. So, kukulayan natin ulit yan. Ayan. Kulayan nyo lang ulit. Kasi, siya, hindi siya buo. And, pwede nyo siyang burahin. Ayan, burahin nyo. Buwasan nyo yung size niya. Para mas maganda yung control niya ng pag-cut out. So, ayan. Medyo masyado siyang So, okay na yan. And then, i-save nyo lang po dito. Save. Save sa taas. So, ayan. Pag na-save nyo na po, nandito po yan sa border. Ito, pipindutin nyo yung border. Ayan, lalagyan nyo siya ng yan. Pwede siyang kapalan. Pwede siyang panipisan. Ayan, depende sa inyo kung anong bit nyo. And then, may iba-ibang kulay po dito. Ayan. So, kung anong bit nyo lang na kulay, yun na gagamitin nyo. Pero, depende nyo rin yung kulay na gusto nyo na i-border nyo dun sa kulay ng damit nyo. Kasi minsan, alimbawa, masyadong dark yung kulay ng damit mo, tapos dark din yung kulay na napili mo para sa border mo. So, parang hindi siya tugma. So, pili lang kayo ng mga pwede nyong gawin for thumbnail nyo. Kasi sa thumbnail naman ito makikita eh. So, yan lang. Paala kayo mag-minimize ng thickness niya. And, pili kayo ng mga kulay dito na gusto nyo. So, yun lang po. And then, isi-save nyo lang siya. And, that's it. Save nyo lang. So, ganda nyo lang yung pag-outline para malinis. So, save nyo lang po yan. And, that's it. Thank you for watching.